Bebo, ikaw na. Sige na. Okay, so ang mura ng mga paninda dito. Wow! Gusto ko yung brownie, no? Kaya nga din ako sabi. Hi, Kirita! Hindi mo siya matulog kayo, no? Nakaganon. Ito, ang cute! Yung isa, oh. Tingnan mo isa. Ay! Ito, sa loob. Ayun pa sa loob. Ay, yung amo niya! Grabe ka naman, pinatayin ko naman. Ay, sila kuya, nasa harap mo na yan. Asan? Ano yung mga bago? Bago ka na? Yeah. Ganyan po kanina. Ito po! Ayun! Hello! Cute! Gra. Wag gano'n. Napakaliit niya. Bulinggit na mo. Ito ba yun? Pusa! Wala, ang lilit. Ito, level 3 backpack. Busan International Film Festival. May mani, oh. Nga. Ay, ano yung pinakain Hindi niya? natin nag-gets yung Ayaw nga. Ay, mani na nagkain. Ay, dami! Yun yung masarap yung kinain si ano yan. Islik kita. Alam. Wala akong kakain. Bagkas ka? Ito marami din. Ano yun? Pusit. So itong Jagalchi market is para din siyang Myeongdong, para din siyang Hongdae, pero mas mura dito. 3,000 lang. Halos kalahati ang presyo. Ito, isang set, 3,000. On set? 3,000. Lahat. Yan. Ako rin, babe. Ano, mix. Mix daw to. Paano mix? Odeng. Odeng lang. Odeng na lang. Oo, odeng tsaka yung rice ano. Ito nga yung gusto kong Hingi tikman. kang soup. Hingi kang soup. Yes, me. And I have Ayusan niyo ba ito ako? Spicy, pero hindi ganun ka-spicy. Sa'yo, 5. 5 ito. Ano ba to? Dumpling? Kami pa ito, 250. Dumpling? Mura na, ano? Ito, yung pito. Pinakabali ako ng di oras kay Papa. 1,000. Meat plus veggies. Kasi mama, ikaw utak na. Bibili ko na sa... Odeng. Delicious. Rice cake. Lasang kanin. Okay. Super busog. Let's go. Right, time for dessert. 네, 키베스트, 키베스트. Oh, Ay, kanino yan? Bili mo? ah. Mm. 3,200. Welcome. 10% discount. Shopping spree.
Galing. How's Philippines? Philippines magaling talaga. Marami magaling memories. Tungkol Philippines po kaya palagi gusto ko pumunta sa Philippines po. Bakit? Anong maganda sa Philippines? Ako kuya din nakatira sa Manila. Tea? Babe, Alak ko. Halika dito. Tea na tayo. Asan yung pinamili mo? ito. Ako nalagay mo dito. Okay, wait lang. Okay, so... Vlog. Oo nga. Yan, para kay Eman. Salamat. Labs ko si Eman eh. Thank you. Paalam. Paalam. Bye! Right. Nadali na naman tayo ng Tagalog. Maganda oh. Basta may nagtatagalog na Koreano, bibilaan. Okay, so sa mga Korean products, hindi naman din may iwasan na merong ilang mga Chekwa products. Like yung mga bags. I like yung mga bags na ganito. Yan, Supreme. Kasi sobrang mura, hindi masyadong nakakapaniwala yung price. So, mga Korean products lang na binili namin dito is yung mga keychains, ref magnets, mga pampasalubong, t-shirts. Okay, so gusto ko sanang bilhin ito. Yes, tsaka ito. Kaso walang tao. Thank you. Bye-bye. Anong tawag sa... anong tawag sa tower na yan? Kuya, din na yung tower nila. Busan Tower. Korean Tower. Busan. Busan Tower. So gusto ko sanang makmukbang ng king crab. So yung nandoon sa shop na yon, meron sila doon na 1.3 kilos of king crab. Ito parang ganito guys. Ayan, parang ganyan. So gusto ko talagang bumili. Promise guys. Napakadami. Fish market nila. Napakadami. Talaga. Ang punteriya ko dito, ang tinatarget ko sana is yung king crab. Oh, wait. So yung king crab nila is 75,000 won. Sa atin ay mga 3,500 pesos. Hindi ka makakakita ng ganito kamurang king crab sa Pilipinas. Promise. Ako din, 5,000. I give my 5. O dao. I'll give Da. my 5 too. 35 oh. Oh, 20,000 won kayo ni Yung Tisa. parang yung sa mukbang, ano. Clams. Walang sakit. Cancer. Giant fish. Pasa na magkakaroon. Swordfish. Oh, payag ba kayo? 20,000 buko ka. Tig 20,000 kayo ni Tisa, oh. Bibili tayo ng king crab. Siyempre kakain din sila mama doon eh. Isa na natin. Oo, syempre. Hindi, tayo lang bibili. Sa kabila ng mga building na yan is dagat na. Ayun, may My God, ang laki nitong isang ito. Laki oh. Guys, ito seryoso ako ah. Pag meron kayong maituturo sa akin sa Pilipinas na king crab, na mabibilan ng king crab, bibilang ko rin kayo. Seryoso, seryoso yan.
Video mo ako, babe. Video mo. Oh, dude. Picturean. Picturean mo nga, bes. Ouch! Ouch! Uy, nakatingin siya sa akin. Galit siya. Aray, natusok ako. Sige. Bes, send mo nga sa akin yan. Kain na tayo? Iyan, nilagay niyo na. 3 kilos. Per kilo? 75 per kilo? Per push. 200,000. 200 pala, hindi siya per kilo siya. 7,000. 11,000 pesos para sa isang 3 kilos na king crab. Oh, diba? May friend pa kami ngayon. Alright guys, and that concludes our Jagalchi vlog. See you next time.